Ligo kami guys sa dagat dahil death anniversary ng tatay ko. Ayan. Death anniversary ng tatay ko, kaya dito na lang kami magtambay whole day. Mabuti naman at medyo okay ang panahon. Kaya ito, naglakad ako guys kasi yung sinakyan namin masyado loaded na kami. Tingnan mo yung daan. Ayan, lakad-lakad lang. Pero nakamask pa rin. Ayan yung kapatid ko. Nandun. Ayan guys. Shout out pala sa aking mga kaberks. Pasensya na guys kung medyo hindi ako nakakatambay sa inyo kasi nasa probinsya ako guys. Mahina ang net, mahina talaga ang net, kaya pagpasensyaan nyo muna si PingByahera ngayon. Shout out ko na sa kanya. Shout out kay Bibi Ram. Shout out kay RC Celespara na walang YT, Facebook lang. Saan dyan? May bayad dito doon? Insundan kito ho, ito bantay dito. Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop. Stop.
Stop.